Hello guys! Welcome back sa channel ko. At ito si Irish at gagawa tayo ng review tungkol dito sa EB Advance Brow Kit. Yan siya. At nabili ko ito ng 197. For sure sa ibang store, yung manok, for sure sa ibang store, mas mahal ito kasi yun na nga, yung pinagkukuhanan ko ng mga ganito is mura siya. Meron siya mga 20, 50, mga 15, ganun na difference sa price. At sure ako na pag sa SM, ganun mo binili ito, mas mahal siya kaysa sa 197. So, yan siya. First time ko siyang, actually matagal na to, kaso lang meron pa ako mga eyebrow pencil, mga ganyan. So, ayoko muna siyang itry kasi sayang naman. Pero ngayon, naisip ko, parang ang tagal na niya sa akin. Bakit hindi ko siya gamitin, diba? So, yan. Meron siyang, sabi niya, paraben free. Paraben free itong Everbilena. Tapos, meron siyang 2 years. Once na inopen mo siya, meron kang 2 years para magamit mo siya. Tapos, ang laman nito, yung 194 pala siya, 194. Yung 194, ito yung laman niya. Yan. Tapos, ito yung kinuha ko. I think isang kulay lang ito. Yan yung laman niya. Nakita ba? So, meron na siyang tweezer at saka brush. I-open natin. Na ano nga din ako, bakit ang mahal? 194. Everbilena. Although, nag-level up naman yung price talaga ng Everbilena kasi gumanda yung quality. Ito, 194. Kaya medyo nagtaka rin ako. Kaya, yun. Tapos, nang binuksan ko pala is ganito siya. Okay. Pinakialaman siya ng mga pamangkin ko. Kaya na naman. Pero, pagbukas mo sa kanya, mabait pa rin. Ganyan. Meron siyang cover na plastic dyan. Cellophane. Tapos, yan yung mga nakalagay. Merong brow powder. Meron siyang wax. Brow powder. And then, meron siyang tweezer and yung manok applicator. Ito siya. Tapos, tanggalin natin yan. Diba? Sosyal. Tapos, pero ang cute. Ang cute niya. Ang cute niya. Angled siya. Yan. May paganon-ganon na rin ako. Yan. Angled siya. Tapos, meron siyang cute na, tweezers. Yan. Ano lang siya, ganyan, kaliit. And then, angled din yung niya. Try nga natin to. Tapos maganda siya kasi meron siyang mirror. Yan. Pag nagta-travel ka, I think this is very good kasi minsan, hindi mo na, meron palang mga astray na mga, mga kilay-kilay. So, tignan nga natin. Meron ba? Okay, sakto lang naman itong niya. Tweezer niya. It does the job done. Aray, himpit ko yung skin. Okay, so yes, it does the job done. So, yan siya. And then, itry nga natin tong brow powder niya. Meron siyang 3 kulay. Yan. Pinakialaman siya ng mga pamangkin ko. But anyways, yan. Meron siyang 3 kulay. Merong darker, lighter, and then ito yung wax niya. This is the darkest, I think. Pinaka-dark siya. Mas lighter to, and then ito mas darker naman. Try nga natin. Saan kaya yung bagay dito? Kasi nga, diba sa brow, pag dito pa yung mas light. Dito yung mas light. Tapos, gamitin natin ito. Kasi wala kang kilay ngayon, see. Gamitin natin ito. Oh,
gamitin natin. Gamitin natin to. So, saan kayo dyan? Kahit saan na, no? Try lang naman natin. Ano ba yung mauuna, yung wax? Yeah, I think yung wax. Ito rin ba gagamitin ko sa wax? Tama ba? I'm not sure, pero sige, i-wax ko muna, tas ilalagay ko yun kasi hindi naman siya kakapit pag, ano, diba? So, wax muna. Kuha tayo ng wax. And then, let's apply it here. Para siyang ano, para kumakit yung powder. Kasi powder na naman, hindi siya wet. Nakatulad ng gel liner. Yan. And then, umayos siya. Lagyan natin ng ano. Sige, ito. Kasi may ano siya. Ito. This one. Tignan nyo pag dip ko siya. Put ito. Okay. First time ko gumamit ng ganito na wax ups nilalagay dun. Parang, hindi ko alam. Pag nagmamatay kasi siguro parang, ang taas mo nagkilay ko, Pero okay lang yan, ayusin natin. Masyado siyang mataas. Masyadong mataas at laging nangingitas. So, ayan na siya guys. Ito na yung kilay ko na ginamit ko ito. Tapos, yan yung itsura niya. Meron nga namang 3 choices na pwede mong pagpilian. Pero ito yung ginamit ko. And ito yung itsura niya. So, what do you think guys? Yan siya. Tapos, ito na yung itsura ng brush. Yan. Yan yung itsura ng brush. Ito na yung product. Pagkatapos kong lagyan. Ito yung itsura niya. Hindi naman siya mahirap gamitin. It's nice. Although, hindi ko pa alam kung paano ba ito matatransfer ba. Tingnan nga natin. Dapat pala tissue yung kinuha ko, no? Wait lang, te. Itong, gamitin natin to. And let's see. Kung nakikita nyo, mainit ngayon. So, yan, pinagpapawisan ako. Tapos, like, i-try nga natin kung matatanggal siya. Oh! Talaga? I pressed it. Tapos, yan, Parang 3 beses ko siyang pinress. Pero yan. Yan siya. May nag-transfer pero konting-konti lang. Parang hindi ako makapaniwala kasi wax yung nilagay ko. Yan, ganun. Tsaka hindi siya mahirap kasi, di ba yung nakita nyo kanina mataas? Kumuha ako ng cotton buds and then, ginanong ko lang. And then, yan naman siya. I think, maganda siya, te. You can try this one. It's mura. And then, marami naman siyang laman, And, yan, Marami siyang laman. Meron siyang wax. And then, meron pa siyang tweezer and brush. So, for 194 pesos. I'm not sure though kung magkano yung sa iba. Tas, 3 pa yung choices mo. Parang maganda siya. Looks promising. So, ayan guys. Hindi ko alam kung pantay ba yung kilay ko o hindi. But, yan. And by the way, yung lips ko pala, this is Everbilena din. Tama ba? Everbilena. EB Advance. Ito yung ginamit ko. Is this? Hindi. H. Oo, ito yung ginamit ko. High heels. Everbilena lipstick na high heels. Ito yung isa. This is H-1.
Yan siya sa lips ko. So, ayan guys. I hope you enjoyed watching and have a nice day. Bye-bye.